Parang iiskabog. Si sana ito linisin. Ito yung mga katraktik. May mga video na ako dyan na na-upload ko sa YouTube kung paano ang proseso, paano paglinis ng nozzle tip or injector assembly. Hindi ko na ipakita kung paano linisin o ano, kasi may marami na akong video na na-upload dyan eh. Kaya hindi na haba yung video. Stay tuned mga katraktik.
Okay na di. Ambil ang tape ni. Hindi pa tape. Saan mo Nasa nilagay? kwarto, nasa kwarto. Nasa microphone. Ito dapat to, Daddy. Ito yung luma. Yung bago.